Sino ko ta? Sinugo. Kita. Butog mo kayo kung kabang. Carlo, ano? Parut. Parut na dapat ako yan. Ito, malaki ito. Ang may kape, talag. May sinako. Isang kwentang. Kape. Diba nang picnic ba? Boyfriend ko.
Kapit na to. Magdiba to. Siko ba sila dito? Nilapin mo! Oo! Nilapin. Tapos mating ko. Pagaling ko sa... May matik ka dito. Nawala na rin siya. Kung ako, magkaganda na ako sa ng palo. Ako, magkaganda ko halo. Hindi man. Pinanong ni pare. Tubig na. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Basta ka lang. Pagkain natin, yung swak. Hindi mo trabaho. Parang level 60 naman daw siya. Nakakalma kung ba yan? Pino! Natak mo. Ganito ako. Ito, ganito. Ay, katin ko rin. Hello, day ka lula po. Kaya nakala ko kilo. Inuban mo nga dito. Kumalik ka na si May. Bakit din mga mag-speed? Kahit kita sa Dapat ako yaw, sino? Dapat ako yaw, just for no toy. Dapat ako yaw, just for no toy. Dapat ako yaw, just for no toy. Dapat ako yaw, dapat ako yaw, sila. Ito.
ulit ako sa babasa ko aircon. Logo, talo naman mga makapag namin. Don't go abroad. Sorry, but you're dead. One down. Shoot! Go to go. Go to go. Ano ba, boy? Yes. Hello? Ano gawin ako? Sagutin mo lang. No. You know? Tatakbo. Hindi, wow. Hindi pa ako bata. Kasi nagdadad. Ako magpupal. Hindi ko pala ito. Hindi ko bro. Magic. Magic. Wala din lahat. Ah. Kailan ka na? Ay! Nagtiribalas, ano ko? Pinatol! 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 Bakit ang pakapagpapawang ako? Papakawan. Dito niya ako papakawan. Papakawan. Post good doctor. Hoy, post good. Mamay, ano? Tidak ka hindi gumakan. Mag-ibo mo lang ba ito? Wala, para sa akin. Kaya ako kay Dr. Luke. Ipon ako yakon. Sabihin ko, oh. Para mag-ibosting ko yakan. Lumuin sa digsiyo. Sa kambak. Nakambak ko yakan. Ito, nibol. Tapos, Nibbles. Sultan. ate man bagaw. Nibbles. Tapos, Harap pila na lang. Sultan. good doctor, good doctor. Raymond. Suminod. Bakit sinasumbi? Hindi ka mag-itira. Wala, nasa mo. Suminod, balik! Lagi. Suminod. Yun na. Bakit na lang ayo? Sniper kick, sniper. Ano? Bakit ko na? Ang minute snake kasi wala tao. Kasi Senjik, Matador. Sultan. Tapos, Password. Ano? Zero.
Lord, ano? Hindi mo tatapunan mo. Ha? Zero. Motor mo? Yung ano. Ginagawa na ko na. May problema ka mo. Lord, bakit dito, Lord? Ano pupunta sa'yo mo yung Pagkaman. Daw talupati man. Ay, kung kasod mo, ha? Ito mo yun eh. Yung boy. Yung dati ng boy. Oo. Hey! Yakan! Ha? Ay, hindi na ako. Ikaw na. Hindi na. Ikaw na. Hindi na. Lord! Ano ako kung naman ako dyan. Okay, ulit ako third ko. Bata ba? Lord. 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 Hindi. Ashi. Nakano. Yan Hindi yan. ako wala. Yan yan. Fixin na naman. Hard up na. Hindi, boys. Ang ano? Ang ano? Ang ano? Ang ano? Dito. Ang ano? Dito. Bakit gawin ko? Kapigit ka mo. Hindi ka na ako dito. Dua ako na ako. Kaya na tando. Dito kaya ako eh. Yung napa yung ito. Ay, naman kabalik na. Paano ito binigay ito? Yung nag-click na. Ay, Jimmy. Bye. Actually, ano, pinigay.
Ay, puta, walang bala. Tama. Puta. Pusa. Bigyan din ang angat ko sila. Ikaw ba? Hindi ka, hindi for me to eat. Busit kayo. Kuya, sumila ka ba? Sumila ka ba? Sino Oo. ka ba? Ang giwa ko nga siya ng kabari. Kuya ka? Tama, wala ko sila. Ulit. Ano ako nito? Yo. Wala. Karte ng datas ko. Yan, sige. Ala! Ala, wala na akong bala. Ito, dinay ko. Patay ka ba? Patay ka. Oo na yun, hindi ka na tigigo. Di ba na yung hayop ko, di ba? Oo. Oo. Hindi yun. Good. Hindi magpalaw. Oo. Hindi ka na magkurot na ba din? Nasa likod. Wala ko dito. Kung bakit parang hindi ko, di ba ko na ulit. Alam niya na marunong gumamit. Nga, oo. Hindi ako hindi. Ala! Nilagyan. Ala! Oo. Yung. Kung kaya si Japan na. Oh. Ang layo talaga. Pero ano? Yun. Pero ang yun. Ito na ito naman. Sinabungan. Tanga. Pero, Jake. Jake.
Nice. Tawaran ng balik siya. Really? Ayun! Ako kapatid mo, sige, diyan mo tao. Ah, Ako ba din hindi? Ganyan, marunong, mami. Hindi lang naglagay ko yung naman ng gawa. Hindi lang naman ang gawa. Ako, pamagaling sa amin na. Isa na, inom ka na. Tanga. pero pa yun. Ako hindi na kanin. Ano, wala na akong balo. Nasikil na ako sa sigilin mo eh. Hindi na pinasikil mo. Bukutan mo yun. Sinan ako may nasikil ni Butar no. Ano mo sabi ba? Mabuta ka pa rin. Ipon ka na. Wala ako. Mabuta ka. Focus ko siya na sige. Wala na kita. Wala na remote. Okay, yan na ako. Yung matagkana ko 3. Retratan. Una! Yun na. Ang remote! Sabi mo, Jake, sabi mo. Paano yung magsumbi mo to? Uliban. Ayun ko yun. Ikin na kita! Dahil na, dumaan sa Ulo, ditro! Ako na mag-ibo. Gusto mo na. Aki, hindi. Ditro! Ulo! Ditro! Anong room? Ang 49 password mo yung gabot. Ang 49. Ayun eh. Tapos, Password 9. Boss. Hindi na yun. 9. Yun na yun. Ready. Oh, ready ka ba? Yun na. Ito ko yun. Sarap at tawa. Wala ko. Ako na lang. Ano ka magkakabalap? Magaling ka kung ano kang partner mo. Hindi mo ano. dapat ikaw ko din sa taas mo, Jake. Isang card. Kailangan ako. Jake. Ano siya? Ito na ko ba natin? Ay! Ay! Ano mo ka totoo ba ito ano? Nahulog? Yan, hindi dito ba ito? Kasi nagawin ko yung ano. Ito ano. Nawala ko ako. Wala din pa nalibig. Ayun, sa mga. Wala ko. Wala. Maduros na nga. Buboy na yun. Nabaka. Nabuko ka. Wala, nawala. Ano?
Kaya, laro na eh. Matibay ko nga daw. Kaya ko na oratin ito. Sultan na yan. Matubak ko. Ano? Ayan ako. Ano? Nakatalaw, Jake. Batik mga sikili. Alam, ipar ko nga na. Ako dito. Oh, pag na! Aray, oh. Huwag na. Huwag Tapos. Ay po. Aray, ako. Sapsap, babysitter. Magsutan na ako. Di ba ito na ano, badin? May ano, may Agoy. Tama naman. ayun. Dito si Pipino. Abo tayo. Tapos may binon. Mga babae na huwag na. Ayan. Ala siya. Abot. Gabo sa uyang pin. Mga buko. Mga tanak, kayakal. Sulo. Nakayal. Ako naglawi ako. Ako sa biling ako sa tanong. At ito sa akin. Oh, Alangan ako. Puta. Oh, ganun na. Tumul. So, mga. So, natak mo na. magpasakata. Mukha ka na. Katak na ako. Mukha ka na. Maglugod ako. Sa Tord. Dito ba ako, Tord? Alo, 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 alo. Alo ka, alo ka, alo ka. Saka punta mo akong bubo ka. Dito pa. Ako na lang sila. Butang mo ha. Hello. Ala siya. Ano din abot? Cutie ala siya. Git ka. Ala ka dito. Sumama kong bulin sa karako. Kung tayo, nagbalik pa ako. Git ka. Mga buart talaga. Diba mo nga ang gamit ng bata? Iyakan, takat! Diyos. So, ayun. Usually that face. Ano ko nito at nagbaliw? Punta. Gusto mo ba? Really, your friend? Yamit eh! Oh, Hello? Ako na yung masunod. Hello? Uy, marami na. Ay, Ah! pero kayo po yung ako. Hindi lang sa mga karat na. At nakuha nililigo na dito ako.
Diba, sige. Wala itong play. Ako sa Oo, ba? Ay, kita ni Giton! Kung saan ang client mo ayun. Ang client sa kuya. Tayo ligit siya kung ayun. Jake. Jake. Takot na naman. Ako pa sa atin ko. Talaga na ako. Ano. Wala ni Bill. Lunan ko kayo. Ano, ang ginagawa mo? Pero tigil ako doon. Napunta. Ayun, ako ba yun? Ano, okay mo na. Tanggap ng pakay. Nag-reach siya muna tayo. Ay, hello. Tabang. Magpapapunta sa gilid, Phil. Laki ng mga. Ay, silent. Kuya ka niya. Hindi pala nagpagat to. Marinig kita. Paano sinabangan? Nakakain ko sa ano? Ano kung masya ka to? Huwag na hindi tayo mag-uubol. Balik kumakal. At naman ako hindi magpapakot. Balik ko. Ayaw. Ilang araw. Pwede na ito. Ayun pala.
Jake. Tama. Ah. Sino? Margo, kayo. Hindi ko. Ano na ako dito ko yung ano? Wala. Sa katakan na tayo. Margo, kayo. Uy! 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 Ay, wala na ikay. Dahil na, parang may bubuli. Kamuti! Ako na lang ako na. Kamuti! Uri na alok yung ay. Pati na tinirahan, dahil nakalok ko dyan. Hindi na, palitan ako nila. Ano ba yung mo? Kita. Bakit ka ka? Oh. Wala ka mo. Wala ka mo. Saka din. Ay, Kuya Kaldi, ano naman mo? Ano, tol? Wala ka rin binaan. Ay. Hindi pa ko sa Really? Hello, may nangyari. Ako, may dapat na dito. Ano po, may dito. Ako, ako. Salamat yun. Ah, boom! Boom, boom! Wala ko nagbili pa pala. Balik ko yung alaw. Hindi mo pa dyan ang kita. Basta ka tulungan ko na, oh. Kung nga, di ko ako. Hindi ko mali. Eh, hindi pa. Tol. Kakain Oh, sir,
Bisa na. Yung dalawa mo dun sa base. Bisa na. Nag-ship na doon? Nag-ship pa. Oh, ship pa. Ano ship? Man, nag-ship. Padala, kaliwan. Matakalig din ako, may duli. Makinig ako. Wow! Tapi, hindi maganda. Makakasijik tiksok ako nga kayo. Bago! Bobo! Last 90 days ka! Bobo nga! Ang kalok. Nasa lang ka buwan! Okay ba? Susok nila ni Pagmay. May ako. Guys, gonggong minutin. Oh, God. Okay ba? Ano ya? Okay. Di na. Ilang mo kakad? Nanti banay. Di ka mo kakad na din ako. Tama! Ang kusok ko din. Ang kusok ko na din yung ayok ko. Di na may din mo noon. Hindi naman na magkatala. Patay ka na ng puso! Ako na nagdalo ko doon. Wag magkataw ka pa ng buhay nila. So, balik sa guys. Tingnan ka na usok gangan. Ano ka kasi nila usok gangan? Ano? Tayo na ka. Ano ba?
Ano? Maninig ka sa'yo kasi tayo. Tanay, tayo. Wala pa ito. Ayun. Pwede yan daw, pwede yan. Yung Bluetooth. Ito na ka lang mo ito. Kung garawas na ito. Kayo! Bisa naman naman. Sabi ko. Nagtukulay ko yung art. Puta pala sa buhay na. Bobo! Yes! Parang Ano? Wala akong kita ako. Okay. Kasi pa. Ako signal. hindi ka naman. Hello? Hello? Ano mo nasabi? Only more. Parang ito. Namula. Ayaw. Ang dating
Yung mga nagagawa ni Kwarto. Akala kung sino. Have a nice day. Puta yung nanggad. May swila ka? Alam. Pero ito, no? Si Piso? Ben! Ano sa sila ko? Okay? Tutog si Boy ko. Ayun. Pero gible. Kaya mo yung mga. Harap.
Kapor. 11.
Dai, panin eh. Ano Paano? na lang ining tulo? Ining duwa? Ano? Pero isa na lang din. Ano isa ba? Halat. Dahil man pa siya totoo naghali. Hindi na ako, sir. Ay, hindi. Yan ko na pala. Dali na. Ayaw mo na kina. Ano, yan mo na? O, tatak ka na lang. Tatak ka na lang. Dali pa. One day sana, sir. Sige po. Sa kanya, tapos na ako. Ano mo na? This is like, apat kanda mo Size na. po. Apat kanda ko lang, tapos na. Wala mo sa bahay. Makuha ka na, no? Wala po na. Okay, ako madali mo sa mag- Maray, mga todo pwede sila lang. Iyo, tanak ko. 750 minus 150. Kaya lang. Isang ka eksakto. Apat na, di ba? Ito. Ito. December. Ang ganda. Ano daw? Pero sino sa din kami? Pero so, nagagibong ano? Pagibong ano? Ano hindi yan i-reson ini? Gabos? Ini? Kaya, Ano hindi yan i-reson ini? Ini sanan makada? Multi-multa na yan. Una sana palang siya. Apat to pirang kapat. Anong yung ID? O Bako, whole picture. Kapapon ba nagkaka? Couple bag? Mata couple bag. Wala to pag apat.
Hindi mo na. Ay, go! Tignan ko. Ano yan? Tapos pila nindo? Assignment? Ano ko, ano ito na, ay kasana. Hanggang sa'yo ng wow, hanggang bitis mo. Ang kaya ba bitis? Ay, wala na po. Ah, ka. Ay, halin ang bitis. Targa. Kaya na po. Ini, naga. Yan. Tapos, kagka sa kukumban. Hindi pala po taong kurang paano kadakula. Sa mga ito. Wala. Ano yan? Ini papel na ini. Pareho yung kayang kadakula. Pareho yung kadakula. Paano kadakula? Ang gusto kadakula mo ba? Apat, daan, Dapat mag-picture. Yun ay akin to. karani yung kusa na niya. Sige na. Magkana pa? Ay, parang, gano'n ito pag lima. Diba? Ay, pareho man din. Tulo. Magdagan ko paligid. Kaya pag sa isto, Ha? pagdagan ko yung sa ano, picture. Kuya, ano lang.
15 ini, 15 peso. Yun na, yun. Okay. I-print ko na yun. apat mo ka na. Ano? Kamang ka malagod ba? Wala pa na. Pagkaan, tuloy ka na. Sigurado ka, harus ng katakula. Ako sa inyo, yung katakula. Sorry, yun na. Yun na, yan. Ano eh, idudukot nito. Iba ka sa... Ay, ito yung picture mo. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Duman siya nagkaklase. Tanga. Loading mo yun. Yung pang-proan. Kalakas mo. Okay sa ko. Karang nubin. Dapat na kita rin. Ito ba yung nila? Yung daan. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ito ba? Yun lang ako Umulit ka na. Kapiran. Ay, kapag sinasab. Ano yung ko? Sabon mo pinasab. Ang sabi ba? Ang tudo.
Pero ang mababayaran na naman yung kapo. Kasi wala na ka na yung lang. Kumain ko. Don? Oh, Taon. Sige natin, may zero sa gilid ba ka? Kawag na. Daw sa gilid. akala ko na magpapos ako na. Hindi ko na live ko daw. Baka mayarang kita ako. So, ilaw matuto. At talong pa ng mga scripted. Tapos ko. Nagurot ka nga pa nung. Ako pili ko. Out. Uy, dati ba niyo na Gabi ko pala mo mga pipiday. Pipiday. Alam mo na. Alam pa ka rin ito, Ben. Dito na rin ito. Dito na rin ito. Ano nga? Ano oras mahali? Ano ka na? I don't know. Parang
ang pilingan na. Wala po ba daw ako mag-ilingan? Kaya, sumayok! Ano sa tulay? Surate nga dumakit ang ay. Kung paano palang papangkalan ba sa lakot ang nanay? Kaya lang magtuwa na dapat sa akin. Pero nung sa may gawasa. Kasi, may tuwan ka na. Pero hindi pa ganyan sa mundo. Pero hindi ka mas di mo rin. Saan? Hindi nga lang. Hindi ko parang umatisan. Ha? Bumawasan ka dyan sila. Ikaw na lang mga puto. Ano pa may bayan? Ay, ingat. Ano? Ha? Ay, selfie? Yes na lang ako. Kapila ako pala. Kaya, Ribo. hindi ko. Yes na lang. Lamang natakong kipe. Uy! Lamang kipe. Uy! Puto! Nakiplit na. Ha? Titindari ko. Dahil. Ito. Ay, kayo magbalik sa uturi. Yan lang ito. Hello? Walang small. Pinapin na na. Nabayan pa ko sa mundo ko. Kung hindi na kayo nagka. Ako na kapit. All man si mag-respect eh. Pwede ba? Nag-prosper ako? Ikapit na naman garo. Rock up dito. Nag-take pa sa
Uy! Auto. Again, please. Ay, sa tiyo. Ano ako ni Su? No, ka dyan, be. Nagabi ka ng picture. Hindi ka lang magsayo sa atin. Ay, ako nga ito na lang. Nagsayo pa. Bye. Ito kaya ba wala ko mag-ilig kayo? Wala. Mas malila ko sa Uy! Yan! Electricity. Ano yun ito? Uy, na live. Okay lang. Aro, sino nagkanda ng phone ko? Ano kaya nakawag to? Ba't hindi ka niya? Ano yan? Marco, Ten. Ano ang guwaba? Piso? Doon na baga hotel 14.
Selena Gomez. Hindi mo mag-connect ko talaga, gagawin mo. Kasi na naman kung may tama, kung pag yun nakita sa kasi na naman niya ako, pag tinako ko nagkarobot, tapos na daw ako. Maski piso sa nang pala na ako. Okay. Yung kaya kita nagagadaling pag magagad ka ba, kasi hindi sa ko pa ba Dapat gawin pa. Parang mo man din na ang ano ko. Pinapanos. Dili nga doon sa ano, isang mo kung pera na ano. Dili nga doon sa isang mo. Diba na, ito na lang doon sa kahit isang di ka para dakulun mo. Pag minano ko ka, madali yung maubos ka ng energy mo. Tapos ang speed man, magdagan yung mga dito ka na. O, yung mga energy mo, ako yung nabaga sa sparbo ang gawin. Ano yung pag mawala ko ng speed? Bilang, ako naman ako kumahay. Wala ka. Ay, madali na. Ah, Yung flatmate, ay
Andrin. Ang tanap, ang kaluwang bawin mo lang kindi. So are you? Yun lang. Ay, bigyan si Sarap ko po ito mo lang. Eh, grabe. Lumayo. Malupo. Si Aldrin. Aldrin, bye. Oh, yeah. Ay, delay. Delay pa man delay. Yeah, bye. Blue! Wala mo doon ang green. Pag nagalan mo. Magdoon, bukta ang ngayon. Galing. Paano dito kayo? Ano naman ako noon? Bakit pa yan? Kumalaro ka ng ano ka ba ano bang makinig sa ano? Puta minuto na green. Ako mo kayo mag-isip. Bakit hindi? Tara sa ano. Pero mo. Tapos pag ano mo yung pala mo lahat, nagpapalo din yun. Just wait. Aro. Okay. Money. Ano gusto mo? Gusto mo mailin mo niya? 50k kaya. Then, Gusto nga, inapot napapot ako. then please. Ang pula ng demo, di ba kasi? Ay, baga. Yo. 6. Hold. Hindi na ako matabo. Salamat ba ito? Ano yung computer ako now. Ano nangyari?
Acetone. Bakit ano yun? Ano ba yun? Vacuum. Bilis. Nag-eliminasi sa daen. Kasi yung mga truk-truk eh. Ang mga Lagi. Oh, the Antramure.
Wah, liver. May buraot! Bakit ikaw tumulong? Sa pangalan. Ini wala ko ni iyo. Nakakalat ko balik ako ano nang ulo lang. Waiting niyo pag uwi pa. Sige. Tapos ka na? Ha?
Six, seven, 5, 6, Ay, ano? Yang picture mas na family picture. Sa hindi, friend ako pun ba? Siguro, ano ka lang? Kahit malaman. Kinsay. Iya. Kalau suratan ko pala, bata. Ito to. May data ka. Messenger mo sa hindi ko may data. Ang pangalan niya. Kasi dapat na junior. Hindi ka makaspan. Isa ba na kaspan Eh, din? Bluetooth. Okay. Gamay yun. Redmi 8. Redmi Bluetooth. Kasi nakamunoy. Oh, what?
Ito. Redmi 8. Sarap man. Ako rin, ito ako nagpunta. Di, tigwardingan ko yung video. Wait, tigwardingan ko yung video. Ha? Tigwardingan ko yung video. Ay, karga. Karga, madali. Review mo ng PC. So, ano ba, di? Ito ang fish. Hey, good now. Ano, wala ako. Nyo! Tigwardingan ko yung video. Pero dyan na. Tawagin mo kami. Ito mo lang. Thank you for that. Search mo na sana. Search mo. Sel Mendoza. Ano siya, kapatid ko kayo? Ano Wala na, madali na kumahanap na ibang iyo na sana. J. Hindi ka kayo madali. Ito nang hayop ka. Alam mo, Melio. Makauga ko na yung magtindog. Yun mo nga, search mo na sana dyan. Search mo na sana dyan. Anong pangalan? Sel Mendoza. Ha? Sel. Shane? Sel. Ano? Z-E-L. Lalaki ni. Sel Mendoza. Next. Sila. Yan. Kaka. Gordingan ko an. Ata. Alam mo, pili kasi pili ko. Gigi Beards. Pili ko ka ng piday. Gigi mo. Kailangan mo YouTube ko para paniwalaan niya ng mga ka. Hindi sinalin. Nagsibi na kayo kami, nagkampak namin kami ka. Nag-ipal pa nga yun. Gordingan ko kasugma. Kasalamat din nagpailing sa kuya. Bakit? Yan, nagpailing sa kuya kasugma. Nagkakaroon. Hindi nga sa pilay ko, tali nga. Hindi nga sa babae. Hindi nga niyo ulit ko yung aso. Alam mo, sa babae. Sa ano. Ito na yan. Kaya, Ito parang hayop. apa ya? Hindi mo kita ka lang yung puspire.
saan mo na ako makrossfire? Pinagpalit ako sa sa kuya kay Arky Charmay. Pinagpalit ako sa baba sa kuya. Oy. Palit mo daw yun eh, dyan, pindano. Piso, yung mga lupa. Ay ko nga, DJ, nagkalaga. Ay ko, ikaw mag-break. Kaya ano kayo, ito ko, pwede as ulit. Ito kayo, yes. Okay. So, ito mga nagagawin, Jake, sa Bacolod, Jake. Ano? Puta mo nagagamit yung picture niya. Puta mo nagagamit. Nagagamit, hindi kang pangaran. Para misis ko lang is na-scroll. Yung ayaw palibasa, nagagamit, hindi ko ano gagawin kayo, Jake. Paywate. Mag-scroll ko sa mga screen. Ayaw nandiyan. Ari kagama ka ni and kung ito daw ano ko di tao ari tao ka ba kanyang awa yan ko ay hindi ka ba sa palag panilis mo chiniling Kais mo magpapakalasi. Uy, G. Chicks J, ano pa na ni Jo? Chick, Choppy Fish. Buko mo na chicks. Isa. Kaya nagising ninyo. Walang sigising. Ano na yung mga bago dito? Ano yan? Ano mo? Natanungan yan? Chicks. Ano ko lang? Hindi mo na ako kanita sa natin. Ano mo? Butang paper. Kung na-chatan mo yung ibarkada ko. Ya, kalau yang talian, yang picture niya rin yan. Kulang din. Sino, Bluetooth to? Bluetooth yun. Redmi 8. Ano yan, 5? Nakabukas na Bluetooth yan. Yeah. Ay, shit tayo. Kulay na. Kulay na. Iyo. Sino ba kinakalang iyo? Yung tawag imilay, yung grapa. Okay, siya. Ang pangalan sa sabay.
Uy, Apo! ano na naman sa'yo? Ano pa pala dyan? Lahat ka ni mama mo. Bakit? Wala ka. Wala ka. Ano mas mama mo? Sabay ka ano? Yun na rin. Bakit? Ano dito dito? Ako na lang kami dito. Ah, pen. Ako. JP, man ay medyo. J. Maging ako na naman sa dito. Wag ka nang mawala. No. Langan din mo nga, ni patalo na nga. Pila kayo nung yan nakaurot. Wow. Nagtagaw kay Bisari. Pwede niya na. Bilang ay nagtagaw. Wala. Siyempre cellphone mo. Ang pinangakangayo. Laro. Minsan ka dito mo na yan. Marka. Wait lang din. Nagigipagpangkala naman ang Ito mo pa. Napandokson. Nagbalik na naman! Naglumagapad ka pag ako. Pag-galit ko nag-joke. Hey! Oo nga, binubuhan ko lang ang badyo ko. Tama mo. Lagi. Lagi. Ito mo lawan yan. Tama na ako. Kaya ating tao na. Ay, ganyan rin. Kaya matawag ko dyan sa na-okay guys. Kaya mag-deal ka na sana. Nag-cheat ako sa iyo. Pag-deal ko. Pag-deal Oo, ako. mga kaigit, ano, picture ng mga palibot na nakuha nga. Bira dyan, di. So, ay. Ako na sa iyo. Kasi ni Manong, ikaw yung free. May nasa card? Ha? May nasa $10.50. Bira sa nataro. Have a nice day. Why? That's mo. Magkano kaya alas 50 day ko? Makakangayod ka. Sa klase ko yun kang 57. Mukha na, jeep ka. Si ano, nasa namin, sa tinako kayo sa bro. Pati ka lugang puta, bisan alam ko ah. Ayod ka kasi ko yung ganun tama. Pati Ayun, ka, tininig. pati ka natitripang ko. Hoy! Dosa ng chinat niyo. Dosa ng chinat ko sa kuya. Dako. Doon sa na si ano. Ako ng chinat ko sa iyo. Duwag sa. Akin na lang mga po. Tama ko chinat ko. Mga patay mo. Paano ka magalit ka? 25. Mapilitan ka pa man ng 20. Mapilitan ka pa ng 25. Ay, matay ka. Ha? Matay ka. Sa'yo, ako na sa pinag-ibig. Join me! Nanay
Apat na kalong na nalilipit ko. Video. Ang gulo! Malagsak ni. Ay, diyan, hinaan ko to. Yan, kilit-kilit, puta ko ng mitis. Pangatuay. Puta mo mag-click! May lady, oh. Hala. Ano tamo? Ano nga din din ako? Punta ba kayo ng Gio? Di. Ano is pinag-ching mo? Magkano ka sa na-ching? C-H I Ako na. N-T-I. Iyon, nasa nalo din natin ako. Kuya. Yo, sa ganito, may bukaling. Nakapit, kapit ang kamang. Ano si Jan ang radyo? Pakasa po gano'n, matalaw si Jan ang kaysa kaya ngali. Sige. Pag ako nga, silver po, tasya na ako mong pabitay ko na committee ko Lord. Punta ka lang kaya nga sa committee ko. Ayan, kaya. Copy. Ako. Medyo DJ Nel. DJ Nel. Ready na! Saka ako magawan sa Punta baka ganito, hindi mo pariling mo na ayun. bawal! Kasama ka hanggang muli. Ako na kaya siyang pet. Kaya naman kaya. Kakanta kita, J. Gulo kayo mga niya. Ay, ito kanta. Ano po ang mga pet? Ayun ka dyan, Carl. Dito mo suminisip mo ako. Huwag ka nang mawala. Siya siya ini. Ha? Oh. Open sa tray. Kaso, Mas binigay din ni Carl. baka. Diba? Parang bagang ano. Ako yan ay. Ano, picture pa nga na eh. Ano nalaga ko picture? Ako? Oo. Pinakay ko ha. Pag mga po, hindi mo talaga nilagay mga
Yung ano, yes. Oh, Wait lang. Okay. dahil na lang po eh. Tara po, atin nga, ano. Kung madali. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Yung! Mali ba ito? Uy, tara mo, Mia. Yun yung Carlo. Sheesh! Pili na mo. Para, napo ko yung bill niya. Bakit kayo, kung walang bill, tira din. Picture ko sa'yo mo, pinicture ko. Ano yung na-picture? Mia. Huwag ka rin, okay, hindi ako. Iya, ako talaga ko yung ginapit ng ngayon. Picture ko sa'yo, grabe. Uy! Ito, pinipit ako ng kape. Alright. Sep! Napo. Ay, sinabi na ako ito. Sunlight, thank you for rain. Thank you for still. Lilit! Sunlight. Yeah. Baby pro. Ay, basta away na sa ano Diyos, pangkalan Diyos. Si ano? K9. Beautiful. Yeah. Yung mga full episode. Yung friends na lang, nagdarahin na lang ako. Sus, day ka, Diyos! Sus, madaya ako, dahil May mag-awa. pang-cheese ka niya. May pang-cheese ka. Ayan. Magpaka na, ay. Nakakibig. Hindi ka daw ako. Lalo sa taas. Hero daw, Ching. Kung nahihiling ka nila. Starlight, beautiful day.
Pauwi! Third floor. Stop na po ba si President? Piso ka. Piso ka. Ngayon, Nenji, ba't magreklamo ka pa? Spit! Spit! No, no. Trillion. Naku, ano pa ba naman? Abi, Computer 3 is still. yeah. Ano, ano. Mamahalig ka kapag i-compare. Pinili. Alam sa akin, kita ma- Alam mo, now. Go for it, Stokes. Go for it. Go for it. Go for it. Go for it. Yun na naman ako kangayo. Saka wala, baka mo. Anong build kayo ni? Anong build kayo ni Carl? Carl, baka build 6 yung ayos ka. Wala pa. Out na coverage at ano for $5.50. Have a nice day. yung kaligis tayo kung nga. May bayad itong pwede di may edit kayo. Tapos ko lang takal. Tapos kita tanga. Yes! Ako no. Ano naman kinat mo? Ay, Cuman ginaringan ini yung... Hindi ko na. Ako. Jumari. Jumari. Ano naman? Ikaw. Yes. Iyan na ganun sa tikibok so tinanong sa kuya na ate.
Marami yung ano ka lulegtas? Sige! Sabi na. Uli ako, Chiching. Sisili ko stretch. Sinugin ko ang isa. Ang block. Ang isa. Ang sunod ako. Ang kapay. Yung ang isa. What the heck? 25. Ayun na. Ano sila? Itaray mo yung Dua. kaya naman, di ba mga nakapi? Buka ka daw. Ba mga nakapi? Iya, baka si Cupid. Taas, yung parang kami ano, isipin ko doon na pagpapit. Oh, Nino, iyo daw, iyo. Totoo ba dapat ako sa'yo? Mommy? Hindi ko na lang pa rin sa Althea. Ako, kapil mo, Hoy, pili! Ano ng Robux sa kinantin ko? Ako secret ko, lipas, Google. May ano ka? Ay. Secret. Secret pa lang. Group. Ayaw, da ka ng password? Ay. Ah, mali ka. Mali na ito. Hindi ko nga, you know, sumiya na sana. Change,
doon ako. Ako sana nag-chat ng Pilipino ko sa ayun sa pinag-ulo. Ako tayo mo. Sing. Yung pangalan ko. Pagbo. Ayun ulit. 50 pesos na mo. Sa pong. Okay, you did change. Ay, ito. Ay, ito. Ay. Wala pa. Sige. Ako. Ano? Ay, ito. Baka naman ako. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Nagulay. Hindi nga pala na ako sa sip. Pila-pila lugyan siya. No. Inag mo na siya. Pag inag mo sa kitsi, paano ni Mara sa tuloy-tuloy? Pagi ko na siya ba? Pag-replace mo siya. Oo. Ikaw taong pera, kung di ako pinaulit sa Manila, ako nagkasakita. Hindi, nabiyag ito. Kung ako sa waga, tapos mga delivery natin sa jail, ito ko lang binigyan. 50 ko kasi kaso may nagagat ko. 25 ko kasi nila, binawasan ko. Sa akin, sa akin naman, 20 naman na libre, Jay. Tapos direct kami sa loob. Hindi ako manapat, kaya ito na, kung po yung tatapos sa'yo, hanggat ko, totoo mo. May gusto sa'yo mo. Ano na yun Ako, tara mo mo. Siguro nakakalimutin ko. Kahit sa oras ay libre na. Kalibin ko. Alam mo kung ano yun eh? Kasi pinalibig ko kasi. Yeah!
po. Magkawat ka baga. Syempre. Tapos, magkuha, at magpapato. Wala, pwede. Ay, sapatos na ano? Oo, okay, email, kulay blue. Pinakalpusa ka mo, tito ko ako sa pako. Oo, mo, liso, kulay blue. Hindi mo niya, amo. Hindi mo niya, gas. Bakit hindi mo niya, hindi mo niya, yung espada ng ito, wala nga, Pakistan. Hindi mo gamit ng one mo. Hindi mo gamit ano, pag iba na ako ng batay. Yung Pero, sarap lang. di malas. Di mo, after, may grade. Nagano kami tuwa. Ano ba ito? Ano? Computer 4 is still. Mag No, kurang ka. 25. Kurang ka. Ha? Ako lang. 25. Hindi ka sa Oh. Katabo, bato sigurado. Kaya kapit katulog. Ay duwa. Abot ang ko pa doon ako magpapagod na kuya. Abot. Wala, nakausap ka sa kuya. Ako wala nakakasuro. So, ano rin itong
Computer 4 is still. Kapag ano, sa yung ano ba? Nakatake na no. Sabi mo, okay, okay na, okay na. Tapos muna ba ito doon ito? Ito wala. Si Jay, tapos muna ba ito pag doon ito sa iyo? Si Jay!
Tapos niya, wak baterya pa na. Kung kulit ka, nagbuwan mo lang yung pa. Pagkakitin mo sa nano. Ako yun ang size! Sabi na daw, wala ako. Mati ko daw game ko. Atangan ni Day, managkaabo. Tay ka wala kita. Ano yung pagtagnan? Ano ako ng mga... Wala ako! Wala ako! Pilos na ako! Ano yun ito? Pinakalma yun eh. Baka mawala yun. So, kaya mo pa nakagin. Ano mo na yun eh? Tama yun eh. Ano kaya ang pag-isip ko na yun na yun. Sigurado ka na na yun. Nakagaboy. Ang tuition ko pag hindi ako na si Ulitin ko 72, may nagtunggi! Walang din, magsabot na. Magkaisa na ito. Ako pa, kapay. Sarang mo po. Wala magok ka. Nalamastan. I know, para sa teaching. Now, for teaching. Di mo ko gamit ka subi. Anong kumain kung ganimate parang may laguman ko na. Masong ganimate mo pa pa. Piloy. Babae sa babae. Ano mo pa ako? Lagi.